Ayan, isang mapagpalang umaga po mga ka-rides. So tayo magra-rides mga ka-rides. Ayan, so isang napakagandang umaga at lalong-lalo na sa ating Panginoong Hesus. Ayan, so ating pinapasalamatan ang kabutihan ng Diyos sa ating mga buhay. Ayan po mga ka-rides. So samahan nyo kami sa aming rides sa umagang ito. Sa mga bago pa lang sa akin channel, huwag pong kalimutan mag-subscribe, Chris Nugas Rides. Ayan. So sa araw na ito ay siyempre araw ng mga puso. Actually, dapat araw-araw puso. Ayan. Hindi lang po February para ipakita yung pagmamahal, right? So kahit anong oras, anong panahon, yung pagmamahal dapat ay laging sariwa. Ayan. Sana all. Laging maalab, lalo na sa mag-asawa. Ayan, so mga ka-rides, magdidit muna kami ng aking Wi-Fi. Sana all. So pagising namin, akala ko uulan, umaambon kanina. So thank you Lord dahil gumaganda yung panahon. Okay, so pupunta kami doon sa Marilake. Ingat-ingat po tayo mga ka-rides. Sa mga kalahat na mga ka-rides natin dyan, huwag makalimutan manalangin. So kami nanalangin na po kanina, off cam po mga ka-rides. So yun ang pinaka panangga natin, yung gabay at pag-iingat ng Panginoon sa ating mga buhay. At hindi lamang kung magra-rides lang, kundi kahit nasa bahay ka, saan ka man, sa trabaho, mga ka-rides, huwag po makalimot manalangin sa ating Panginoon. Okay? Bagamat nag-iingat tayo, ay may limitasyon yung pag-iingat natin kung tayo mismo, pero yung pag-iingat ng Panginoong Hesus ay kailanman mga ka-rides ay hindi po nagbabago yan. So lagi po tayong manalangin. Ayan, so paminsan-minsan naman ay labas naman natin yung ating asawa, pasyal natin. Kasi yung asawa natin minsan nabuburing lang po sa bahay yan. So sa loob ng isang taon kahit isang bisis mo ipasyal, i-date mo, di ba? So kasi yung iba talaga nasa bahay lang po talaga yung mga asawa. So ito yung tamang panahon mga ka-rides na yung mga asawa natin kailangan din natin isama sa rides. Yan, para ma-enjoy naman nila. Ayan na nga, medyo maambon mga ka-rides. Maambon na siya. 400 Ninja. So pares lang kami mga ka-rides. Yung tunog ng motor namin ay silent lang. Umaambon talaga siya. Ayan na. Ayan mga ka-rides. So kanina okay yung panahon, tapos ngayon umambon. Okay pa rin, walang makakapigil. Tuloy ang rides. Kasi andito na tayo. Huwag ka namang lumakas. Ingat-ingat po tayo mga ka-rides. Basa po yung kalsada. Dahan-dahan lang po tayo. Ito yung madulas mga ka-rides na ambon-ambon, tapos unang patak ng ulan, madulas po yan. So mas mainam pa yung malakas na buhos kasi nalilinis yung kalsada. Pag ganito medyo madulas siya. So yung mga ka-rides natin, nagtatago sila. Ayan, so marami pa rin nagde-date. Ayan, kahit umuulan. Ayun, dami namin, oh. Kita niyo yan mga ka-rides. Oh,
di ba? Ayan, medyo tuyo na siya. So dito pala hindi siya umulan. Ay, may pitik! 1-0, isang pitik! Ang aga niyang pumwesto. So, mga karide, sa sobrang daming namimitik, ang hirap hanapin, no? So, marami po kasi sila nakapwesto rito. So, dapat alam mo yung mga pumapwesto dyan. Kung sino yon? Oh, punas ko ulit. Ay, dito pala. Mali yung punas ko. Nandito pala siya sa bandang kaliwa. Ayan, dito. Ba't punas ako ng punas sa kanan? Wala pala doon yung camera. Yung pinaka-lens niya. Andito pala sa kaliwa. Ayun. Lumiwanag na. Isa pa. Ayun. Maliwanag na nga. Ayos oh. Yun oh. Katayo lang sila. Ayos oh. Yun oh. Kaya mo yun? Pag kaya mo yun, ganun yung service natin. Shout out kay Boss G. Ito. Pidikit tayo ng sticker. Ayun mga ka-rides. Dito tayo sa baba. Yung pinakababa. Sa baba na nilagay, puno na. So mga ka-rides, nandito kami sa BMK Paperais. Happy Valentine's sa yung mga subscriber natin yan mga kalami. Okay? Okay, thank you. So ayan, mayroon nga tayong mga subscriber. Wow, dami nila. Ayun. Pumahataw sila. So, ayan nga mga ka-rides. So, tapos lang namin kumain. So, pauwi na kami. Bago pa lang sa King Channel, huwag po nating kalimutan mag-subscribe. Chris Nogas Ride. Ayan, so pindutin po ang
notification bell upang updated po kayo sa aking mga videos. So maraming salamat po. Ingat po tayo lagi. And God bless us all.